So we have the part 2 of the integrals leading to inverse trigonometric functions. So again, review tayo ng mga formulas or pattern for this topic. Number 1, we have the integral of du over square root of a squared minus u squared. So equals arc sine of u over a plus c. And we have number 2, du over a squared plus u squared. Equal naman sa 1 over a arctangent of u over a plus c. And number 3 is du over u square root of u squared minus a squared equal naman kay 1 over a arc secant of u over a plus c. So we have here three patterns or three formulas for the integral leading to inverse trigonometric functions. Okay, so again, a here is constant. So ang variable mo dyan is yung u. Again, kagaya nung ginagawa sa part 1, kunin mo yung a, kukunin mo yung u, then check mo kung equal sa du. So pagkamukha na ng pattern, palatan mo na agad ng arc sine of u over a plus c, 1 over a arctangent of u over a plus c, or 1 over a arcsecant of u over a plus c. Okay, so sample ulit tayo. So, huminto ako sa part 1 sa example 4 yata, wherein ang discussion doon is pag ang given sa denominator mo na ay trinomial. So, kailangan mo siyang gawing perfect square trinomial. Sige, sample ulit tayo ng ganung problem. Okay, so number 1, say we have the integral of dx, then over, gawin natin x squared muna, ano? X squared plus, let's say, 4x plus, gawin natin 13. So, we have your x squared plus 4x plus 13. So, kagaya nung example ko sa number 4 sa part 1, so pag ang meron ka sa denominator is trinomial, no? Yan ay quadratic. So, x squared, meron ka diyang middle term. Again, ano? Kung wala tayong 4x, yan ay x squared plus 13 lang. So, ang kahawig niyan is yung leading to arctangent. Meron ka na diyang a squared plus u squared. So, integrable na siya. Yun ang pattern niya. Kaso, meron nga tayo dyan sa middle term na 4x. So, hindi siya pwedeng sagutan agad ng arctangent. Gagawin nga natin dyan, kailangan siya maging perfect square trinomial. So, kung ang x squared or yung degree 2 mo ay ang coefficient lang ay 1, ang gagawin nyo lang, punta agad sa middle term. So, yun, ano, yung may x, yung degree 1. Kunin mo agad yung kanyang coefficient. So, ang coefficient niya ay 4. Ang gagawin mo ngayon, multiply mo ng 1/2 yung coefficient nun. So, magkakaroon tayo ng 4 over 2 or 2. Pagka-divide mo ng 2 or pagka-multiply mo ng 1/2, ang gagawin mo ngayon, i-square mo naman. Kaya equal yan sa 4. So, dapat ito ay x squared plus 4x plus 4 para siya maging perfect square trinomial. Okay, so ayusin natin. Then we will have the integral of dx over, so we will have x squared. So dito, manipulation. Pwede kayo mag-add and subtract. Pwede nyong i-break yung number kung mas malaki siya, ano, kumpara dun sa kailangan mo. Kagaya yan, mas malaki yung 13 kumpara sa 4. So pwede mong expression 13 as sum of two numbers, including 4. So usin natin. So yung 13
ay sum ng 4 and 9. Kaya pwede natin gawing x squared plus 4x plus 4 plus 9. Ito pa rin ay equal sa 13. Okay. So, yung x squared plus 4x plus 4 ay isang perfect square trinomial. Saka mo siya kayong igugrupo. O grupo natin. Magkakasama-sama yung x squared plus 4x plus 4 para nga siya maging perfect square trinomial. So, grupo natin yan. X squared plus 4x and then plus 4. Plus, ito yung nakabukod, 9. Okay, now, we're going to use factoring para yan maging square of binomial na lang. Wherein, magkakaroon tayo ng first degree. So, dx over. Gagawin nyo lang, punta ka dun sa first term, x squared. Ang square root ng x squared ay x. Ang square root ngayon ng 4 ay 2. So, yun ang factors niya. Okay, ayusin natin. So, magkakaroon ka ng quantity, x, sa kabilang dulo ay 2. Kasi na naka-quantity squared yan. Yung operation sa gitna, based doon sa gitna. Kung plus yan, plus ka dito. So, yung middle term mo ay plus. So, yung factors mo, x plus 2 quantity squared. Then plus, so we can express 9 as 3 squared. Kasi nga, kailangan mong express yan as a squared and u squared. Then, we can get our a. O a is equal to 3. Then, your u, yung may variable, yun ngayon yung x plus 2. Kasi para ka merong u squared plus a squared. Now, differentiate natin. Du is now equal to derivative ng x ay 1, derivative ng 2 ay 0, so 1 plus 0 is 1. 1 times dx, so we only have dx. So pag check natin, palitan ko lang, ano. Pero pagka sinosolve na, pwede namang hindi napalitan ng variable yan eh. So, ang katumbas noon, pag tingnan mo sa ating solution, yung dx ay du ang katumbas niya. Ngayon, yung x plus 2, yun naman ay u. Kaya yun ay u squared. And then, yung ating a ay, yung 3 ay katumbas naman ng a. Kaya magkakaroon ka ng a squared. Sa formula, ito ay equal sa 1 over a arctangent of u over a, no, plus c. So, equal naman na, du over u squared plus a squared. Kaya ang ating magiging final answer ngayon, so we will have 1 over a or 1 over 3 of arctangent of u. U is x plus 2 over a. So all over 3. Then plus c. So we have 1/3 arctangent of x plus 2 all over 3 plus c. So ganyan yung gagawin kapag ka ang denominator mo ay trinomial. Tapos, yung taas ay dx, ano? Okay, so meron ka dyan degree to sa iyong denominator, may kasama siyang first degree na variable. Gagawin mo lang siyang perfect square trinomial. So yan, ang gagawin ninyo kapag yung x squared o yung degree 2 mo ay ang coefficient ay 1. Pag nakaagad kay middle term, kunin mo yung coefficient niya, multiply mo ng 1/2, square mo ngayon, yun dapat ang naka-add para sa maging perfect square trinomial. Kaya magkakaroon ka ng x squared plus 4x plus 4. Kaya yung 13, ginawa natin 4 plus 9 para maging x squared plus 4x plus 4 at maging perfect square trinomial. Then, hanapan nyo na ng pattern doon sa ating tatlong formulas for leading to inverse trigo. So, yan yung example number 1. Ibahin natin, mag-example number 2 naman tayo. Okay, hanap tayo ng
Erase natin. So for number 2, let's say we have dx, then over, gawin nating 4x squared. 4x squared plus, say, gawin natin ano na lang, 12. 12x. Saka 25. 25. Okay. Okay, so we have the integral of dx all over 4x squared plus 12x plus 25. So again, kung wala yung 12x, so diretso na kagad kay arctangent dito, no? Kasi this is 4x squared, we can express this as 2x quantity squared. Ito naman ay 5 squared. So meron kang a na 5, meron kang u na 2x. Kukunin mo lang du. Ayusin mo lang yun. Ano? Integrable na yun. Kasi meron 12x. So ayusin pa natin. Yan ngayon ay trinomial. Kailangan siya maging perfect square trinomial. Kung ang kasama ng x squared ay perfect square, doon ako magsisimula sa x squared. No, unin nyo muna yung x squared na yun. Ayusin natin. Okay. So ganito gagawin. So gagawin natin dito. No. So kunin mo yung square root ni 4x squared. Kasi positive lang ha. That will be 2x. No. So meron ko ngayong 2x. Yun ang ating pinaka square root. And then, yung middle term mo, ito, 12x. Divide mo ngayon yung 2x doon. So 12x over 2x. So magkakaroon ka ng 6 na lang. Kasi cancel na yung x. 12 over 2 is 6. Saka mo ngayon ito iwa 1/2. So multiply mo ng 1/2. So magkakaroon ka ng 3. Tapos saka mo siya i-square. So meron tayo ngayong 9. Okay, nasimula Simulan mo doon sa sa may first term. 4x squared. Kunin mo yung square root. So magiging 2x. Resulta nun, yung middle term mo, 12x, divide mo sa resulta, which is 2x. So cancel yung x. 12 over 2 is 6. Multiply mo ngayon ng 1/2, magiging 3. Saka mo siya i-square. So yun ay 9. So dapat yan ay 4x squared plus 12x plus 9 para maging perfect square trinomial. Okay, usin natin. Kaya magkakaroon tayo ng integral ng dx. So again, yung 25 ay pwede nating express as sum of two numbers, including 9 So magiging 4x squared plus 12x. Then yung 25 ay pwede kong gawing 9 plus 16. Yan Ito ay equal sa 25. 9 plus 16. Kasi kailangan natin ng 9 doon sa 4x squared and 12x para nga siya maging perfect square trinomial. Okay, so ayusin natin. Now, grouping. Grupo na natin. So meron tayong dx over, so magkakasama-sama yung 4x squared plus 12x plus 9. And then plus 16. Saka tayo gagamit ngayon ng factoring. So by factoring, we will have the integral of dx then over, gaya kanina, ang square root ng 4 ay 2, square root ng x squared ay x. So 2x. Ang square root naman ng 9 ay 3. So yun ang factors mo. 2x and 3.
So, lagay natin quantity, 2x, tapos 3, saka mo siya quantity squared. Tapos, yung operation mo dito based sa middle term mo. So, plus yan, kaya plus ka dito. So, meron kang 2x plus 3 quantity squared. So, yan ang factor ng 4x squared plus 12x plus 9. Then plus, ito namang 16, igagawin natin 4 quantity squared para makuha natin yung a at u. Kaya ang a mo ngayon dito ay equal sa 4. Ang u mo naman ay equal sa 2x plus 3. Check mo ngayon kung equal na ba siya sa du. Kaya kunin mo ang du. Ang du mo ngayon ay equal sa derivative ng 2x ay 2. 0. Kaya meron ko na lang 2 dx. So, dito kayo ang bahala. Pwede kayo magpalit ng variable. Gagawin yung u. Or, kung ano lang kulang. Multiply mo. Then, kagaya dati, labas ang reciprocal. Okay. Tingnan natin given So, itong 2x plus 3 ay u. So, okay na yan. Yung 4, yan ay yung a natin. Ang may iwan na lang, dx. Ito yun. So, dapat siya ay 2 dx. So, ayusin natin. Yan, magkakaroon tayo ng integral ng dx over quantity 2x. So, 2x plus 3 quantity squared. Then plus 4 quantity squared. Okay, so dapat 2 dx yun. Kaya ang gagawin natin, multiply siya ng 2. So, multiply ng 2. Maglalabas ako ngayon ng reciprocal nun, 1/2. So, procedure lang tayo sa dati Ganun pa rin ginagawa natin. Ayusin ko lang. So, magiging 1/2 yan. Integral ng 2 dx all over quantity 2x plus 3 and squared plus 4 quantity squared. So ngayon, pag chinek mo dito, para ka merong du, no? Yung taas ang katumbas ay du kasi 2 dx. Yung baba naman, 2x plus 3 ay u. So u squared yon. Then yung 4 ay a, kaya meron kang a squared. Ito yun, ano? Again, equal yan sa 1 over a arctangent of u over a plus c. So yun, integrable na siya. Kasi kuha mo na yung pattern, equal na. Then, we will have 1/2 times 1 over a, so 1 over 4. Arctangent of u, so our u is 2x plus 3. Then over a is 4. Then plus c, or 1/4 times 1/2 is 1 over 8. So we will have 1 over 8 arctangent of quantity 2x plus 3 all over 4, then plus c. So we have 1 over 8 arctangent of quantity 2x plus 3 all over 4 plus c. So ganun lang ang ginagawa. Yan naman pagka hindi na 1 yung coefficient ng x squared mo na perfect square. Kagaya yan, 4 So kunin nyo lang si square root. So ganun lang ang gagawin natin. Okay. Kanina yung isa ay x squared lang siya, coefficient niya ay 1. So diretso na agad sa middle term. Ito na kaagad ang pupuntahan nyo, Dito na yun, Diretso ka na dito, 1/2 na agad, square mo, and then, yun ang kailangan. Ito kaagad simula, multiply ng 1/2, square. So meron kang kailangan naka-add sa kanya. Pagka naman, greater than 1 na perfect square yung coefficient ng x squared, square root muna, divide 1/2 square. Okay, so yan ang procedure. Kapag ka ang coefficient ng x squared or yung degree 2 mo ay perfect square greater than 1. Okay. Lipat tayo na example number 3.
So, papaano naman kung ang coefficient ng x squared ay hindi na perfect square? So, ano gagawin natin? Okay, so isip tayo ng problem. Say we have dx over, so gawin natin 2x squared. 2x squared. And then, let's say 4x plus nating 5 na lang. 5. Okay. So, ano ngayon ang gagawin natin dyan? Pag hindi na 1 at hindi na rin perfect square na greater than 1 yung coefficient ni x squared. So, ang gagawin nyo dyan is factoring muna. No? Lalabas nyo yung coefficient ng x squared. Yung muna gagawin nyo rito. By the way, no? Ang una nyo muna laging hanapin, let you lagi, let you. No? Possible kasi yun eh. Tingnan nyo muna kung possible. Kahit sa isip lang. Kagaya dito kasi pag nag-let you ko dyan, derivative ng u mo dyan, yung ilalim, ilalim kasi ay u eh. 4x plus 4. So, hindi pa pwede. No? Kasi wala naman ditong x. Saka plus 4. Walang 4x plus 4 dyan. So, hindi ka pwede mag-let you, ibig sabihin. Kaya nga, ang isang option mo is si inverse trigo. Since siya ay trinomial, try mo siyang gawing perfect square trinomial. Kaso, ang coefficient ng x squared ay 2, hindi siya perfect square. So, gaya ng sabi ko kanina, factor natin siya. No? Ilabas yung 2 para siya ay maging x squared lang. So, ayusin natin. So, by factoring sa ating denominator, lalabas ko yung 2. So, pag nilabas yung 2, ang mga iwan, di-divide mo lang. 2x squared divided by 2. So, x squared na lang ito. 4x divided by 2, magiging 2x na lang. 5 divided by 2, so hindi siya whole number. Fraction yon, 5 over 2 lang din. So, ayun na. Pag nag-factor out kayo ng coefficient ng x squared, sabihin, bawat term, dinidivide nyo sa coefficient. 2x squared divided by 2x squared. 4x divided by 2, 2x na lang siya. 5 divided by 2 is 5 over 2 lang. Kasi ilan lamang, hindi siya whole number eh. So 5 over 2 tayo doon. Okay. After nyan, since meron ka ditong constant sa ilalim, 2, so yun ay 1 over 2, pwede mo siya ilabas. Okay, ilabas natin sa 1 over 2. Okay, may nalang tayong dx over x squared plus 2x plus 5 over 2. So, yun ang procedure ha. Pag hindi siya perfect square, i-factor out natin yan. Kaya 2, nilabas natin. And then, ilabas mo na yung constant na 2 na yan o 1 over 2 doon sa ating integral sign. Kaya nilabas mo siya ngayon doon. So, 1/2 integral ng dx all over x squared plus 2x plus 5 over 2. So, ngayon, yung ating x squared, ang coefficient na niya ay 1. So, we can now apply the procedure para maging perfect square trinomial yan kapag ang coefficient ng x squared ay 1 lang. Ngayon nga, pupunta tayo sa middle term agad. Ito na yun, So, punta mo agad yung middle term. 2 ang kanyang coefficient, 1/2 agad. Times 1/2. So, magkakaroon ka ng 1. 2 over 2 kasi yan. Saka mo ngayon i-square. So, meron tayong 1. Dapat dyan, x squared plus 2x plus 1. Okay, so ayusin natin. Again, mas malaki ang 5 over 2 sa 1. Okay. So, 1/2 integral ng dx all over x squared plus 2x plus 1. Ano kayo may iwan dito? Kung di nyo kayang i-express yung 5 over 2 as sum of two numbers, so gawin nyo, mag-ano kayo? Add and subtract 1. Plus 1 minus 1.
O kaya kung fraction, isipin mo siya as decimal. Ang 5/2 ay 2.5, di ba? So, ang 2.5 ay 1 at saka 1.5. Yung namang 1.5 sa fraction ay 3/2. Kaya meron kang 1 plus 3/2. Yun ngayon yung katumbas ng 5/2. Okay. Grouping tayo. So, we have 1/2 integral ng dx. Magkakasama-sama yung x squared plus 2x plus 1. Then plus 3/2. Then by factoring tayo. So we will have 1/2 integral of dx over x plus 1 quantity squared plus, dito tayo ito ay magiging, ano yan? 3/2. Meron tayo ngayon dito. Square root nyo lang, So magkakaroon ka ng square root of 3/2 quantity squared. Kanya gagawin pag hindi perfect square. Yan pag hindi perfect square, expression na siya as square root. So meron ka square root of 3/2. So yan ngayon yung magiging a mo. O dito, square root ng x squared ay x. Ang square root ng 1 ay 1. Kaya ito ay x plus 1 quantity squared. Yan siya, Yun. Okay. Meron tayong x plus 1 quantity squared and square root of 3/2 quantity squared. Kaya ngayon, meron tayong a na naka-radical. Ang a mo ngayon ay square root of 3/2. Then, ang u mo naman ay equal sa x plus 1. And differentiating, du is equal to 1 plus 0 or 1 times dx. So, we will have dx. At equal na, ayun ito ay u, ito ay a. So, okay na, May iwan sa iyo ay dx. Ito yun. Pag chinek mo, equal naman siya kay du. So, anong problema? Hindi na kailangan mag-multiply at maglabas ng reciprocal. So, okay na agad. Equal na. So, ibig sabihin, ito ngayon ay parang meron ka ng du, yung kasi katumbas ng dx, over yung x plus 1 mo ay u, kaya u squared yun, plus yung square root of 3/2 mo, ang katumbas ay a squared. So, yan ang meron ka. Kaya ngayon, yan ay equal sa 1 over a arctangent of u over a, then plus c. So, yun. Integrable na siya, Equal na kasi lahat. Kaya magkakaroon tayo ng 1/2 times 1 over a, 1 over square root of 3/2, tapos arctangent of u, ang u natin ay x plus 1, over a, ang a natin ay square root of 3/2. Then plus c. Okay. Sa radicals, ang square root ng 3/2 ay pwede natin gawing square root of 3 over square root of 2. Okay, kasi natin. Then we will have 1/2 times 1 over square root of 3 square root of 2. Tapos arctangent of quantity x plus 1 over, all over, square root of 3 over square root of 2. And plus c. Simplify tayo dito, By simplifying,
So, magkakaroon ka ngayon ng 1 half times square root of 2 over square root of 3. Ito ito kasi I over 1, ano? Whole number kasi sa taas eh. Diba? Ito yun, no? Over 1 yan. So, ito kukunin mo. Saka ito. Kaya 1 times square root of 2 square root of 2 over 1 times square root of 3. Ito rin, ganun, ano? Ito ay x plus 1 over 1. So, ito pupunta sa taas to. Square root of 2. 1 saka square root of 3 magkakasama. Okay. Then we will have arctangent of sa square root of 2 yun times x plus 1 and over square root of 3 plus c. Or ito, pwede ba ito simplify, ano? Itong dalawa. Or pwede rin naman ganyan na. Square root of 2 over 2 square root of 3. So, yung pag magiging final answer mo dito, minsan, usually pag board exam, depende sa choices. No, so simplify mo lang sa choices. Magbe-base ka sa pagpipilian mo. Pwede mo ito multiply pa ng square root of 3, di ba? Rationalize. So, hinto tayo dyan, ano? Okay na rin yan. Pero minsan nga, pagka mas simplified, pagka naka-rationalize siya. Okay, so pwede mo siya multiply ng square root of 3 over square root of 3 para mawala yung square root of 3 sa ilalim. Kaya magkakaroon ka ng square root of 2 over 2 square root of 3 arctangent of square root of 2 times x plus 1 over square root of 3 square root of 3 plus c. So, ito yung ating magiging final answer ngayon. So, yan. No? Ganyan ang gagawin kapag ang coefficient ng x squared ay hindi na perfect square at hindi na 1. So, gagawin nyo lang, ipa-factor nyo muna ulit yung factor out yung 2, yung coefficient ng x squared, ilabas nyo yun para maging x squared na lang siya at ma-apply mo na yung principle lang ng ating perfect square trinomial. Okay, so isa pa example. Subukan natin yung pa rin, yung problem na yan. Kaso maglalagay na tayo sa taas ng variable, lagyan natin, sige. Erase ko lang ito. Tandaan nyo ang procedure sa isa, pagka x squared lang, 1 ng coefficient. Pag naging greater than 1 na perfect square ang coefficient, ano gagawin natin? At ngayon, itong pangatlo, kapag siya ay greater than 1, pero hindi na siya perfect square. Okay, kagaya niyan, 2. Okay. So, we have example number 4. So, gawin nating okay, sipan natin say this is x minus 1. Okay. Kuha natin ng x minus 1. Then dx. Okay, ganito. Kapag ang denominator mo ay mas mataas yung degree ng isa sa iyong numerator, ang unang-una nyo munang gagawin is magle-let you kayo sa denominator. Kasi possible siya ma-integrate. Pag ganun, basta ang difference ng degree ng variable mo sa numerator mo at denominator ay isa lang. Sabihin, mas mataas ng isang degree yung iyong denominator compare sa iyong numerator. So possible siya ma-integrate
using only substitution. Yung magle-let you lang. Possible yun. Okay. Kagaya dyan. So we have here x minus 1 dx all over 2x squared plus 4x plus 5. Okay, so if we're going to let the denominator 2x squared plus 4x plus 5 equal to u, i-try natin. So u equals, so let u equals 2x squared plus 4x plus 5. Now we're going to differentiate. Kasi kailangan mo i-check kung equal ba sa taas yung derivative niya. Okay, so du equals magiging 4x plus 4 plus 0. So meron kang 4x plus 4 dx. So kung ang taas ay 4x plus 4 dx, integrable na yan. Meron ka ng du over u. ln na yun. Sabihin. Kaso, hindi sila equal. So ang given ay x minus 1. Tapos ang derivative ay 4x plus 4. Ngayon, gagawan mo ng paraan para mapag-equal sila at magamit yung du na to. Okay, so paano gagawin natin? Ganito. Yung given ay x minus 1. Okay, so meron kang given ay x minus 1. Tapos, ang derivative mo ay 4x plus 4. Ngayon, gagawa ka ng paraan by simplification, by manipulation, dapat itong du na yan, yung 4x plus 4, ay maging equal sa x minus 1. Simulan mo muna sa x dapat ito dapat ang 4x plus 4 ay mapa-equal natin sa x minus 1. Ngayon, ang una nyo muna pupuntahan yung variable na x. So, dapat x lang siya. Ay kaso 4x ito eh. So, ano gagawin natin? Ito ay kailangan nating i-divide sa 4 or i-multiply mo yan ng 1/4. Okay. Okay Pag siya ay multiply ko ng 1/4, ang mangyayari, 1/4 times 4x ay magiging x na lang yun. X. So, yun ang kalalabasan. Tapos, 1/4 times 4 ay plus 1. So, x plus 1 na siya pagka multiply ko ng 1/4. Sabihin. Ngayon, ang kailangan ko ay minus 1. Ito ay plus 1. Paano ito magiging minus 1? Kapag ka ako ay nag-minus 2. Diba? X plus 1 minus 2. So, ang kalalabasan ngayon nito ay magiging x minus 1. So, ibig sabihin, ang dapat ko palang gawin, multiply ko ng 1/4 yung 4x plus 4, saka ko susubtract ng 2. Pag sinimplify ko ito, ang kalalabasan, x minus 1. So, ito yung katumbas ni x minus 1 using the derivative 4x plus 4. 1/4 of 4x plus 4 minus 2. Ganun na. Yung given na yung given, gagawin natin, i-equate mo siya kay derivative. Kagaya kanina, ulitin ko lang wala pa ito, yan. Yan pa lang meron ka, in-equate mo silang dalawa. Tapos, ito ay x lang, ito ay 4x, so dapat divide ng 4. Kaya itong buo na to, divide natin ng 4, or multiply siya sa 1/4. Pag multiply ng 4, magkakaroon tayo ng x plus 1. Dapat minus 1 tayo doon. Dapat minus 1. Kaya ang ginawa natin, minus 2. Para siya maging minus 1 siya. X plus 1, babasan mo ng 2, magiging x minus 1 siya. Kaya ang x minus 1 ay equal sa 1/4 of 4x plus 4 minus 2. So, yun ngayon ang katumbas. Pwede mo yung gamitin, papalitan natin yung x minus 1 ng 1/4 of 4x plus 4 minus 2. So that we can use this du at siya ay ma-integrate. Okay, so palitan natin. So we will have the integral instead of x minus 1. So papalitan ko siya ng 1/4.
ng 4x plus 4 minus 2. Then, dx. So, yun ang katumbas na x minus 1, ha? Katumbas na x minus 1 using this du. All over 2x squared plus 4x plus 5. Okay, so, ayun. Saka mo ngayon pag hihiwalayin yung taas. So, ito yung unang term mo, ha? Ito yung una. Ito yung pangalawa. Pagbukurin natin. Kaya magkakaroon tayo ng integral ng 1/4 of 4x plus 4 and then dx over our denominator 2x squared plus 4x plus 4x plus 5, then minus integral of 2, then dx then all over 2x squared plus 4x plus 5. Okay. Ngayon, lalabas ko muna lahat ng constant. Labas natin. So, labas si 1/4. Ang may iwan na lang dito is 4x plus 4. Then dx all over 2x squared plus 4x plus 5. Labas ko yung 2, kaya 2 integral plus dx na lang dito. Then all over 2x squared plus 4x plus 5. Okay, so pag-check natin to, itong unang term, integrable na yan, ano? Ito kasi yung du. Ito ay u. So, load nyo lang ito, ln u. du over u na yan. Integrable na. Itong pangalawang part, ito yung example 3 kanina. Diba? Na-leading to inverse yan. Arctangent. So, ayusin natin. Kaya magkakaroon tayo ng okay. So, we have 1/4. Pwede kong palitan yung yung 4x plus 4 dx, ang katumbas ay du. So, du yun. All over. Yung 2x squared plus 4x plus 5 naman ay u. So, over u. So, integrable. Ano ibig sabihin? Minus 2. Kagaya kanina, pag ang yung denominator ay trinomial at ang coefficient ng x squared mo ay hindi perfect square, o nagagawin, factoring lang doon, lalabas mo yung coefficient ng x squared. Kaya dx, factor out mo yung 2. So, sabi ko, pag factoring, di-divide lang lahat by 2 kung ano yung pinactor out mo. Kaya magiging x squared na lang yan. And then, ito ay 2x saka 5 over 2. Tapos, para ito ay maging perfect square trinomial, lalabas natin yung 2 na yun. Sige, tuloy natin. Yan, magkakaroon tayo ng 1 over 4. Ang du over u ay ln u. Okay, so, ln u minus 2. Lalabas ko to 1 over 2 times 1 over 2. Integral ng dx all over, so ito ay x squared na lang, plus 2x plus 5 over 2. Yun. So, ngayon, ang coefficient na lang ng x squared mo ay 1. So, proceed ka na sa middle term. Ito na tayo, 2. Multiply mo na ng 1 half yan. Kaya equal na naman sa 1. Square mo ulit. So, equal sa 1. Dapat x squared plus 2x plus 1 para maging perfect square trinomial. Okay. Ito ngayon ay equal na sa 1/4 ln. So, ang u mo nung una dito is, 2x squared plus 4x plus 5. So, palitan na natin.
1/4 ln of 2x squared plus 4x plus 5. Ito naman, 2 over 2 is 1. So, wala na yan. Ano? Meron na tayo integral ng dx. Again, gagaya kanina, gagawin natin itong x squared plus 2x plus 1. Sabi ko nga, pag nahihirapan kayo sa fraction, gawin yung decimal. Ang 5 over 2 ay 2.5. So, kung paghihiwalayin mo yung 2.5 na may kasamang 1, yun ay 1 plus 1.5. Ang 1.5 sa fraction ay 3 over 2. Ano ka 3 over 2? Okay. Tuloy natin. Then by grouping, so we will have 1 over 4 ln of quantity 2x squared plus 4x and plus 5 minus, grouping tayo dito, dx. Magkakasama-sama yung ating PST, perfect square trinomial, x squared plus 2x plus 1. O, sala natin. Plus 3 over 2. Okay. Kaya meron tayong 1 over 4 ln of 2x squared plus 4x plus 5 minus, by factoring na, dx all over, yung x squared ay x ang factor nun, square root. Square root ng 1 ay 1, kaya meron tayong plus sa middle term, kaya x plus 1 yan, quantity squared. Ang square root ng 3 ay square root of 3. Ang square root ng 2 ay square root of 2. Kaya meron kang square root of 3 over square root of 2, quantity squared. Then, meron tayo ngayong a na equal sa square root of 3 over square root of 2. Meron tayong panibagong u dito na equal sa x plus 1. Now, differentiating, du is equal to 1 plus 0 dx or simply dx. And pag chinek natin, ito ay magiging u squared. Ito ay a squared. So, may iwan sa'yo dx. Siya ba ay kamukha na ng du? So, equal na sila. Wala na tayong problema. Hindi na kailangan mag-multiply pa dito at maglalabas ng reciprocal. Okay. Tuloy natin. Erase ko lang ha. So, medyo mahaba lang siya yung solution nito. Start na manipulation para lang makuha mo yung du at saka yung u. So, maging integrable siya. Okay, tuloy ko lang. So, again, we have 1 over 4 ln of 2x squared plus 4x plus 5 minus, dito tayo ha. Again, ito pag chinek natin yan, this is, ito ha, yung part na yan ha, yan ay integral ng du over u squared plus a squared. Kaya equal yan kay 1 over a arctangent of u over a plus c. Okay. Doon ako sa part na yun ha. Sagot na lalagay natin. Okay, magkakaroon tayo ng 1 over a. So 1 over square root of 3. Teka, isulat natin. So 1 over a or 1 over square root of 3 over square root of 2. Mas malaki itong isa. 1 all over square root of 3 over square root of 2. And arctangent of u, our u is x plus 1. So x plus 1 over a.
Ang a mo ulit ay square root of 3 over square root of 2. And then plus c. Ngayon, kagaya kanina, simplify natin yan. So we have 1 over 4 ln of quantity 2x squared plus 4x plus 5. Ito angat lang, minus. Gaya kanina, ginawa ko doon. Ang kasing yung numerator yung 1, di ba? So whole number yung 1 over 1 yan, ibig sabihin. 1 times square root of 2, 1 times square root of 3. Yan, meron kang square root of 2 over square root of 3. Arctangent. Ito rin, ganun gagawin nyo This is x plus 1. Yung pinaka-numerator mo, over 1 yon. Kaya x plus 1, square root of 2, 1, and square root of 3. We will have square root of 2 times x plus 1 over square root of 3. Ito yung ating final answer, and plus c. So we have 1/4 ln of 2x squared plus 4x plus 5 minus square root of 2 over square root of 3 arctangent of square root of 2 times x plus 1 all over square root of 3 plus c. So yan yung principles ni leading to inverse trigo. Na ang iyong denominator ay trinomial, quadratic siya, trinomial, na ang una nga diyang example natin ay coefficient ng second degree mo dyan ay 1. So kung ano yung gagawin, as ginawa natin siyang perfect square na greater than 1, ginawa rin natin siyang greater than 1 pero hindi siya perfect square. At itong huli, ginawa natin, naglagay na tayo ng variable doon sa numerator. Okay, so yan ang gagawin lang. Pag first, kapag isang degree ang difference ng iyong numerator at denominator. X squared and x ang meron ka sa numerator mo. So ito yung principle ni integrals leading to inverse trigonometric functions.